Ang gandang nakakatikan, katangian na sa'yo'y maiinggit sila. Tulad mo ay isang bulaklak sa hardin, handog ng langit at ako'y inakit. Ngunit bakit ang iyong ganda'y panlagsan, bumubulag sa kalkong umiibig sa'yo. Ikaw pala ang rosas na walang balot, dinig ay bumaon, puso ko'y sinugatan. Sinayang mo ang giliw ko, mga handog ng Diyos sa'yo. Pagkat ang puso mapaglaro, nilimot ang pag-ibig ko sa'yo. Ngunit bakit Ang inisip din na soy. Maparas niya yung Shelly ko. Oh, the best yan. bumubulag sa Tuloy mo namin ni Soy, kumako sa galing kapaya. ibig sa'yo? Ikaw pala ang Dito sungkit. At yung karya po. dinig ay bumaon, puso ko'y sinugatan. Sinayang mo ang giliw ko, mga handog ng Diyos sa'yo. Pagkat ang puso'y mapaglaro, nilimot ang pag-ibig ko sa'yo. Sinayang mo ang giliw ko, mga handog ng Diyos sa'yo. Pagkat ang puso'y mapaglaro, nilimot ang pag-ibig ko sa'yo. Oops. Nilimot ang pag-ibig ko sa'yo. Sinayang ang pag-ibig ko sa'yo. Nangulam yung soy. Huli. Favorito ko yan eh. Kausapan mo rin yun yun. Burin mo niya. Wah. Saka nang niya. Ako rin ba pang starte? May siya. Kukuha yung kapaya. Dari na kayo? Soy. Okay. Saklo kayo sagli, Soy.
Yes. Lord, thank you po and bless you. That's it. Yan, ilaw lang po ilalo. Masoy. Ulam daw ay adobo kangkong. Nangat eh. Bonsai naluto to. May pa-istipan yung bukas. Yung importante yung mahalaga. Thank you, Lord.